Hello guys! Welcome back to my channel, Wang Lakchang of the Blue. By the way guys, uh, meron naman akong topic na si-share sa inyo about sa passport. Uh, gaano katagal ang pagkuha ng passport, magkano ang presyo, uh, magkano ang price guys kapag regular processing at saka uh, express processing. Kasi guys, maraming nagme-message sa akin, nagsasabi na Uh, kapag mag-backout sila, sinisingil sila ng agency nila ng halagang 3,500, 2,500 or mas more pa doon para makuha yung passport nila. Guys, isi-share ko sa inyo kung magkano lang talaga ang halaga ng passport. Kaya kung ako sa inyo, advice ko sa inyo, kung gusto nyo mag-apply papuntang Singapore or papuntang abroad, kailangan pinakaunan yung pag-ipunan ay yung pagkuha nyo ng passport, guys. Okay? ito ay di discuss ko sa inyo guys gaano katagal ang pagkuha ng passport uh, okay regular processing guys ito yung halaga 950 pesos ang babayaran mo tapos it takes 10 to 15 days lang sa Maynila. nila Kapag express processing naman yung kukunin nyo na passport, ang babayaran nyo ay nasa 1,200 pesos. It takes 5 to 7 days sa Manila Okay guys, sa mga nagtatanong, bakit ang lalaki ng uh, sinisingil ng mga agency nila kapag kukunin nila yung passport nila. Kasi guys, di ba, merong mga agency na sila yung nagpa-process ng uh, passport. Kapag sila kasi yung nagpa-process, guys, kukuha. Okay, like for example, sabi natin NBI nyo, siguro mga police clearance or whatever sila din ang nagbayad noon. Kaya siguro malaki yung uh, sinisingil nila. Kaya ang advice ko sa inyo, kung may bala kayo mag-abroad, pag-ipunan nyo talaga, yung passport. Dapat kayo na lang ang kumuha kasi mas mura lang. 950 pesos. Kayo na lang ang kumuha. Kung hindi naman kayo nagmamadali, sa 950 pesos, okay na yan. Pero kung nagmamadali kayo, de 1,200. Uh, Isishare ko lang sa inyo yung experience ko nung nasa Manila. 2000, 2011 yung sa yung sa akin yung kumuha ko ng passport bali Year 2011 yun. Ngayon, wala talaga akong kaalam-alam kasi about sa online. Kasi wala pa namang, uh, wala akong idea about sa Google dati. Kasi wala naman akong phone nung 2000, mga 2011. Wala akong screen. Uh, wala akong phone. Yung Android phone or kung ano klaseng phone. Ngayon, ang ginawa ko guys, pumunta ako ng travel agency. Ang sinigil sa akin, sa travel agency ay 2,500 pesos 2011 pa 'yun. Tapos uh, hindi lang 'yan sa sa passport lang 'yan guys sa uh, bago ka makapa-appointment sa kanila kailangan merong kang NBI uh, yung pinasa sa akin yung yung based on my experience uh, nagpasa ako ng NBI clearance. Kumuha ako ng NBI clearance. Uh, valid ID, uh, SSS ID, postal ID. Tapos, meron pa akong pinasa na birth certificate. Yun, yun lang. Tapos, uh, parang nagbigay lang ako doon. Ang laki ng pinayad ko doon, guys, sa visa, ano sa travel agency. Lahat na documents ako ang nagpa ako ang kumuha. Tapos siningil pa rin nila ako ng 2,500 pero okay naman guys, yun. Kaya sila lang yung nag parang sila lang yung nag sa akin online. Kumbaga binayaran ko sila sa ganong halaga. Kaya advice ko sa inyo, kung kukuha kayo ng passport, pag-ipunan nyo talaga muna 950 pesos 'yun. Okay guys, and then kung mayroon pa kayo ibang katanungan, pwede kayo mag-comment dito sa akin video and then pwede nyo rin ako guys i-follow sa akin Facebook page uh Wingalakachurang OFW na dito lang din sa description ng video ko na ito. And then, sa mga gusto naman mag-apply, pwede rin kayo mag-send na uh, mga requirements sa aking WhatsApp numbers. Kung may mga tanong kayo, guys, comment lang sa any video ko sa YouTube. And don't forget to subscribe my channel, guys, para kapag mag-live ako, kung meron kayong mga tanong, uh, sa live ko kayo, sinasagot, guys, yung uh, mga comment nyo sa YouTube uh, video ko. And then, sa... Facebook page naman guys. Kapag medyo mahaba yung mga katanungan nyo, message, mag-send kayo ng message doon sa aking Facebook page. Huwag kayo mag-send ng mga tanong sa WhatsApp number ko guys kasi hindi ko kayo mai hindi ko kayo i-entertain doon. Ang ini-entertain ko lang sa WhatsApp ko ay yung mga applicant na nagsisend ng uh, requirements guys para mag-apply po Singapore. Okay guys, yun lang muna sa ngayon and... See you guys sa susunod ko namang vlog. Uh, pwede nyo akong uh, i-follow din pala sa aking TikTok. <laughs> Dito na din guys. See you guys. Bye bye.